Ayaw. Ayaw naggukda kung vertical na ka. Amin ng damdamin. Ayaw. Ayaw nagpugsa kung iyang gugma. Midya-midya ra. Na ngayon wala ka na sa aking piling. Ayaw. Ayaw hilak kung gibiyaan ka. Kaya naapay mas better sa iya ha. Tumayin ang harap ko, mukha mo tawad ba? Ayaw. Sa isa ka relasyon, ayaw. Ayaw nagpabilin kung nana siya ilain. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw pugsa ang lalaki kung daghag babae. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw bangon kung wala pa ka nakamove on. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw pre. Ayaw i-priority kung dili deserve sa usa ka babae. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw cool. Bata pa ko cool. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw ilab kung nailaing kauwag. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso Ayaw. ko. Ayaw kung mawala ka. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw harbisa kung linghod pa. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw higugmaa kung barkada ra. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso Ayaw. ko. Ayaw hilabti kung di ka ready. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw iluga kung imong friends ang tag-iya. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw ka Paul kung dili ka sure. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw ipamugos imong pagbati. Ibasik na kahuna-huna kag bigti. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw antusa kay pwede raman ka mo distansya. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw i-priority kung wa ka nagustuhi. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw sugot kung wala gipakitang effort o pagpaningkamot. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw tinud-a kung iya dula-dula ra. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Di ba ayaw mo masaktan pero patuloy mong binabalikan? Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw panguyab kung kutubra kas uwag-uwag. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw buhi kung ikaw ang gipalabi. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw palabi ka in love kay lahi iyang palalab. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw gaksa kung nanay tag-iya. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw. Ayaw sundo akong dili mo gasolina. Tumayin ang nais ko, lumanggaban ang puso ko. Ayaw kabalaka
kay love di ka. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso Ayaw. ko. Ayaw ipadayon imong pagbati kung naa kay kahati. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw. Ayaw surrender kay bisod karon mangita og forever. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw kabala ka kung wala na mo. Naamang ko. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso Ayaw. ko. Ang umaayaw ay di nagwawagi. Ayaw. Ayaw nagbalik kung manakagiapik. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw. Ayaw sulod kay dili ta suod. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw sugal sa iyang gugma nga kutobra sa parsyal. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw. Ayaw hilaki ang bigaon nga lalaki. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw. Ayaw sugal kung dili pa mo kasal. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw. Ayaw sa dakong tiyan kay igo ra ka pabuntisan. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw sa gamay aron di ka magmahay. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw. Ayaw sa dako. Ayaw sa dako kay basig inyong gugma dili katubo. Ayaw. Ayaw pag-expect og pamalay. Kay na siya dito o nagbago o daghang kay babae. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw. Ayaw pag-expect nga ikaw ang pilion. Kay hapit na siya kaslon. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Ayaw. Ayaw pag-expect nga ikaw ang last kay lain niyang giapas. Lumayin ang nais ko, Ayaw. damang-dama ng puso ko. Ayaw na ko sa muka. Kay okay na ko nga wala ka. Lumayin ang nais ko, Ayaw. damang-dama ng puso Ayaw ko. pag-expect nga ikaw ra isa. Kay daghan mo ng pila. Lumayin ang nais ko, damang-dama ng puso Ayaw. ko. Ayaw pagsultig I love you kung dili tinud anay ang gugma nimo. Lumayin